Sa tanyag na silong ng mga pahina ako'y sumisiklab. Isang aklat na nalibutan kasaysayan ng kadiliman ng aking inuukit. Sa dakilang entabladong inilalahad ko't inaawit ang alaala ng isang aklat sa kaharian ng mga sakitay ng papayan. Masakit, puso ko'y humihikbi, ako'y nalimutan na. Bakit pa hindi mabuklat muli ang aking mga pahina na nooy susi ng pagkakaibigan at kakiligan? Minsan nga nagmamahalan ako't nagbibigkis at nagpatibay. Sa mga bata sa aking natutuwa, nalulugod sa bawat pahina, sa masasayang paglalakbay sa kababalaghang nagwilihan, bumubukas sa malawak na imahinasyon at pagtatanong, nagpatibay sa pag-alam ng mga mabuting aral at napupulutan ng kagandahang asa. Mga bata, nasan na kayo? Nasan na kayo? Ako ito, nagmamakaawang basahin muli ako. Nagmula sa yugtong walang imik, naging saksi sa mga pangarap ng marami. Ngunit ngayon sa ilalim ng alikabok at daan na lang ng ipis, sa mga pahinang dating kayamanan ng diwa, ngayon kay hirap hanapin. Kaharian ng teknolohiya, may mga lihim na inilalaho. Ngayon ako'y naglalakbay upang itulot sa aklat na muling maglihim sa inyo. Naglalakbay sa pusod ng mga pahina, saksi sa mga pangarap. Ipinakikita ang nakalimutang aklat sa puso ng mga tagpo, kanyang kabayani mapalaganap. Sa kaharian ng mga social media at pangarap na tila ipinaikli, kababalagan ng aklat hindi nakilala ng mga mata. Sa harap ng mga kandilang elektroniko at ilaw, ang mga pahina ng aklat sila tila lumisan na lamang. Ngunit ako, aking binalikan ang mga pahina ng aklat. Nagbukas ng pinto sa mundong alingaw-ngaw ng mga awit, mga karakter na umikot, mga kwentong bumukas. Ang nakalimutang aklat muling magbukas. Sana nga lang basahin mulit ako. Muling makakwentuhan at mapangiti ang isang batang tulad mo. Napapadpad ako sa mga lugar na kababalaghan, sa mga kwento ng pag-ibig at mga kwento ng galak. Sa bawat pahina ako'y nakakasalamuha sa mga pamilyar na karakter na bawat pahina ay naglalakwat siya. Isang mundo ng mga alamat, mga pangarap at mga karanasan. Sa mga tahimik na pahina ng aklat na ito'y ako'y nasasanay. Sa kaharian ng mga alaala at abot tanaw, ang alingaw-ngaw ng aklat ako'y tinataguyod. Sa aming pagbukas, ating masasaksihan ang mga kwento ng pag-ibig at mga pangarap ng mga ginikanan. Ipagpatuloy natin ang pagbasa, ang ating alalahanin, ang mga alamat ng mga aklat, mga kwentong hindi mawawala sa ating isipan. Kaya tayo'y sumunod sa tema, basahin, bumalik tanaw at ibalik sa dati. Ipadama natin sa mga aklat ang ating kahalagaan, huwag natin silang iwan sa likod. Sa ilalim ng mga salita, sa mga pangarap ay nag-umapaw. Ipagpatuloy natin ang kwento, ang alamat ng mga nakalimutang aklat, sa bawat pahina ay gumagalaw. Muli sa unang pahina, patungo sa mga sulok ng kaluluwa, ang mga pangarap ng aklat sa mga mukha ng mga mangbabasay masusukma, ang mga karanasan ng mga bayani sa mga titik nagbabalit, isang yaman na natagpuan ko, sa pagbasa ako'y nagigising. Hinahanap ko ang kaharian ng mga alamat sa mga kwento ng katapangan, pag-ibig at halakhak. Sa bawat linya ng aklat ako'y natutukoy sa sarap ng dulot ng pag-aalaala sa mga alamat na naroon. Sa ilalim ng mga bituin ako'y naglalakad. Sa kwento ng aklat ako'y patuloy na sumisilay. Ang mga karakter, ang mga tauhan, ang mga pahina'y sumasayaw sa mga kwento ng aklat, pag-ibig at lalim ng umaawit ng hiyaw. Ang mga pahina ng aklat ay aking kagubatan, kung saan ako'y naglalakad, naghahanap ng mga alamat. Ang mga kwento'y nagbibigay liwanag sa dilim ng gabi. Sa mga salitang ito ako'y nagmula, aking pangarap ay itinataglay. Sa kaharian ng mga pangarap tayo'y maglalakbay. Sa pagsasalaysay ng aklat, may alalay, muling iaalay. Sa bawat pahina ng mga leksyon at payo, ang nakalimutang aklat sa ating buhay ay naging gabay. Sa bawat tala, ako'y nakakabuo ng mga larawan ng mga alaala at pag-usbong ng bawat kwento. Ang amoy ng mga pahina na dati bawat oras ang kalimutang aklat, ito'y kayamanan na may pusong tagahanga ng aklat. Sa pag-ibig ng mga aklat, ako'y nagiging bayani. Sa mga pag-usbong nito'y aming inaalay.
Sa tanyag na tema, basahin, baliktanaw at ibalik muli ang mga aklat ay nagbigay buhay sa puso ng bawat tagahanga. Ito'y buhay na buhay. Mga bata, asan na kayo? Ako ito, basahin muli ako. Hindi ako patay, ako'y buhay. Hanggat may pag-aaral, kasama niyo ako habang buhay. Mga bata, asan na kayo? Basahin niyo ako. Maawa kayo.